Magandang buhay, mabuting tao. Muling nagbabalik si Binibining Ayson para sa isang panibagong vlog. Sa aking latest vlog, aking ipinakita kung paano gumawa o maghanda ng sukang natural gamit ang kamyas. At aking din nabanggit sa aking vlog na babalikan natin ito pagkatapos ng isang linggo. Kaya naman, ito ang ating finished product, ang sukang natural gamit ang kamyas. This is the moment of truth. Tikman na po natin kung ano po ang lasa ng aking hinandang sukang natural. Ayan, tikman na po natin. Ayan, burong kamyas na nasa platito. Ayan. At lalagyan po natin ng asin. Ayan, asin. Ayan, tikman na po natin.